Ito guys, so Eartha, play to earn, pati play and learn din, MMO metaverse game. Ang website nila eartha.io at meron silang NFT land sale collection. At ito yung NFT land sale nila, mga hexagon land. Ito ay based sa mismong real world map. Ayan o, ito yung globe niya guys. So ayan, so punta tayo sa Philippines. Dahil may collab tayo with them. Kung bibili kayo ng mga NFTs dito, for example, taga Iloilo ka, gusto mong bilhin itong NFT na ito. At around $298 pag ginamit mo yung ating discount code SORAL30 or pag ginamit mo yung link sa description below, magkakaroon ka ng 30% discount. So from $298, $208 na lang siya. Syempre nag-iiba din yung presyo, katulad dito. Pag bibili mo mismo yung Manila na hexagon, grabe oh, $29,000 lang naman. Tapos huling tingin ko, $240 yung pinakamura, yung pinakita ko sa inyo. Pero dati, umaabot pa ng mga $100 lang. Dahil tuwing may nabebentang NFTs, nadadagdagan ng 20%. Every 10,000 NFTs sold yung value ng mga land na yan. Kaya lalo nagmamahal or habang tumatagal, nag-appreciate yung prices itong mga land NFTs nila. Pero bago natin i-discuss yung mga earnings, yung mga benefits, once again, I'm John aka Soral. Kung gusto nyo rin ma-achieve ang freedom of time and money while doing the things you love, katulad natin, gaming, trading, NFT reviewing, at kung ano-ano pang grind natin sa buhay, huwag nyo kalimutan mag-like, share, subscribe, pati i-hit na rin ang notification bell kasi marami pa akong tips pa sa inyo. Kaya, let's go! So, syempre, ang tanong ng karamihan, paano kikita dito? May passive income dito kasi yung mga players ng larong ito, lahat ng transaction yan ay mapupunta sa inyo pag doon sila naglaro sa inyong lupain. At pwede mo pang i-trick yung mga loss niyan. Kaya kung napansin nyo sa intro, sinabi ko play and learn. Kasi parang minimimik nito yung political and social na nagaganap dito sa real world. Kumbaga, pag tinaasa mo yung tax, baka umalis sa inyo yung mga players, diba? So, it is more of iwa-way mo din para maging masaya yung mga citizens mo. Tapos, scarce din yung supply nito. Kaya nag-appreciate din to through time. 350,000 hex lang po ang i-release nila at 25,000 na doon ay nabenta na po. Pag bumili ka rin ng mga lupain, syempre may mga resources din yan. Katulad dito, may kita may tubig, tapos may palay. So, you can transact that palay sa ibang landowners kung naugutom na yung citizens nila, di ba? At nabanggit ko nga, talaga kikita ka sa mga players na maglalaro nitong games na i-release nila soon. At you can also develop your land just like any other metaverse game. So mas mahal talaga yung mga city na NFT. Kung gusto yung makamura, huntingin yung mga water NFTs, then yung mga ibang lupain na kayo mismo ang magde-develop. At kung titingnan pa natin dito, may comment pa yung isa sa mga investors nila dito sa Eartha game na to. Speaking of investors, ang dami po. From LD Capital, Polygon, ayan, kitang-kita naman, madami din ang sumusuporta dito. Ang tanong, docs ba sila? Docs na docs po sila from advisors and to team. Ayan, nandiyan mga LinkedIn profile nila, Twitter account, ayan, pwede nyo na po i-check sa kanilang website mismo. Kung di pa kayo convinced sa kanilang YouTube channel ay meron pong live AMA actually. Nandiyan po yung Game Master or yung mismong owner nitong Eartha. At dito may kita nyo yung mga players na NFTs ay nandiyan na. Nandiyan na yung game, may beta version na-develop na. So, hintay na lang natin yung mismong closed beta nila, open beta para makita yung mga bugs. At yung live game mismo na i-integrate na yung mga land NFTs na maaari nyong bilhin in the near future. At ang nagde-develop ng game na to ay Uraga 3 Towers Outfusion. Speaking of 3 Towers, ayan no, medyo madami silang magagandang project din no, like Eartha mismo. Yung TCG na Spellfire, tapos yung Moon na NFT, Venus, Jupiter, so mahilig sila sa mga planeta. At listed din yung kanilang token sa Huobi, Bybit, KuCoin, pati PancakeSwap. Speaking of token, sa kanilang white paper, nandito yung tokenomics sila, no? 2 billion token na Eartha ang i-issued lang. So, nandito naman yung kanilang release schedule, pati kung ilan ba yung amount
para sa play to earn, which is 31%. That is good for me. Pati 27% for the ecosystem fund. At may mga vesting period as well yung mga nag-invest din dito. Kaya if ever bibili kayo ng token, medyo panatag din yung loob natin na hindi agad tayo bubuhusan. Tsaka medyo mababa yung token nila right now kung di nagkakamali. Halos parang kasing presyo ng seed sale, kaya pwede na rin, di ba? Kung gusto nyo pa malaman yung buong mechanics ng game, I highly suggest you check the white paper. Nandiyan kasi kompleto yan, from the mechanics ng energy, production, companies, job mechanics, and etc. Ang dami po dito. Pwede yung pag-aralan, pero mas maganda na maimbita tayo, no, na laruin yung kanilang beta version ng game para mas ma-showcase ko para sa inyo. You can also follow their socials like Twitter, Facebook. Yung Discord nila medyo madami din ang nakasama, 67,000 na yung community nila. At yung YouTube nila, nandito din yung trailer, guys. Maliban pa din sa makikita yung mga live AMA, no, pati yung mga bi-weekly updates sila, makikita nyo rin na nandito rin yung mga gameplay trailer nila. At syempre, no, whether you will be the landowner, no, if bibili ka ng NFT nito gamit ang ating 30% discount, or gusto mo lang maging player dito at maging citizen and just play the game, or maging politician sa larong ito, just risk ka naman that you can afford to lose lang, and make sure kaya papasok tayo dito kasi ma-e-enjoy nyo. Once again, I'm John aka Soral. Kung nagustuhan mo tong episode to, huwag mong kalimutan mag-like, share, subscribe, pati i-hit na rin ang notification bell para hindi mo ma-miss out yung mga ganitong NFT games features. Gusto ko rin marinig ang tinig mo sa comment section below. Hanggang sa muli, guys! Babu!